Arestado ang isang 48 anyos na babae matapos mahulihan ng libu-libong halaga ng shabu sa isinagawang search warrant operation ng otoridad sa Barangay Santa Cruz, Iriga City alas 7:15 ng umaga nitong Biyernes, Agosto 15. Kinilala ni Police Captain Villagracia Sereno ang suspect na si alias Leia, may live-in partner at residente ng naturang lugar. Nakuha sa posisyon ng suspect ang 4 na pakete ng hinihinalang shabu na may bigat na 15 gramo na tinatayang nagkakahalaga ng 102,000 pesos. Na-recover rin sa kanya ang iba pang drug paraphernalia. Ayon sa investigation natin, hindi pa naman, sir. First time yata niya na mahuli ngayon. Sa ngayon, nasa kustudiya pa ng Iriga City Police Station ang suspect at naharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Bunsod ng pinaigning na kampanya laban sa illegal na droga ng PNP Iriga sa pamumuno ni Police Lieutenant Colonel Jeric Don Pisadja, Officer in Charge, at sa pakikipag-ugnayan sa PDEA Region 5. Kaugnay nito, pinasalamatan ng Iriga CPS ang publiko sa pakikipagtulungan sa otoridad para masugpo ang pagkalat ng illegal na droga sa kanilang lungsod. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.